Welcome back sa aking YouTube channel mga trops. Kung bago ka pa lang, please click the subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa boxing news. So mga trops, alam naman po natin na maraming fighters sa era ng boxing ngayon ay masyadong pinapangalagaan ang undefeated records. Marami kasing mga fighters ang naniniwala na mas magiging relevant sila sa sports ng suntukan kung sakaling hindi madudungisan ang kanilang malinis na record. Ang 5-division world champion at undefeated na si Floyd Mayweather Jr. ang nagpauso ng ganitong klaseng mentality. Nasabi na noon ni WBC Junior Welterweight Champion Devin Haney na sinira ni Floyd ang laro ng boxing dahil sa pagpapanatili ng kanyang undefeated records, at pinipili lang ang madaling laban dahilan para gayahin ito ng bagong henerasyon. Related naman ito mga trop sa salaysay na ibinigay ng ating 8th Division World Champion, pambansang kamao Manny Pacquiao, sa video na inupload ng Facebook page ni Lenny Barlas Tomas. Sinabi ni Pacman na noong mga panahon niya ay ang tanging ginagawa lang niya as a fighter ay mag-training ng mag-training, at ang manager niya ang nagdidesisyon kung sino ang makakatapat niya. Dagdag pa ni Manny ay pinipili ng manager niya kung sino ang pinakamalakas sa division niya at ibinabangga ito sa kanya. Panoorin natin ang buong video mga trops, courtesy of Lenny Barlas Tomas. Ni Dulpo yun, ni Nazario. Sino ba yung magaling dito? Kausapin, laban sa bata ko. Ganun yun. Kung sino ang pinakamagaling. Sabihin mo nga yan, binibidyo. Video mo kami, Len. Oh, sige. Nasabihin mo nga, sir, hindi ka na, ikaw hindi ka namimili, pat siya mamimili ng... Oh, sige nga, Sen. Mamimili. Hindi naman namimili. Laban lahat yan eh. Iniwala ka sa'yo. Nung kapanahonan ko, basta ang gagawin ko, training lang ako. Sino yun? Yung manager ko, sino yung pinakamagaling na sa timbang ko, pinahanap niya yun para labanan ko. Ganun ang manager ko. Laban, walang ano. Pero ako, ang trabaho ko, training lang. Ganun na ako, training. Kahit sinong dumaan sa daan ko, mag-cross ng ganda sa akin. Kalaban. Ganun. Walang pili-pili. Kung sino yung magaling, yun ang hinahanap ng... Tama. Ang hinahanap ng manager ko. Kaya ka naging Manny Pacquiao. Ganon. Kaya pagdating sa mga simple-simple na fight lang, wala na. Pagdating sa world, mga international, di lang manibago kasi lahat na magaling, kinalabang ko na dito sa Pilipinas. Ganon. Kaya nga. Kapalag ko pa yun. Mailit ulo niya. Sa kabilang dako naman po tayo, former Unified Welterweight Champion Errol Spence Jr. nagparamdam na nga po sa kanyang pagbabalik. Sa post ni Spence sa kanyang social media account ay sinabi nito na magbabalik training na ito sa susunod na linggo. Matatandang hindi na natuloy ang rematch sana niya noon kontra sa former undisputed welterweight champion Terence Bad Crawford, matapos magkaroon ito ng surgery sa kanyang mata dahil sa katarata. Mukhang naging successful ang operasyon ni Spence mga trops, at mag-uumpisa na ngang magbalik training. Sa ngayon ay wala pang susunod na makakalaban si Spence at hindi natin alam kung anong division ang lalabanan niya, ngunit malaki ang tsansa na sa 154-pound light middleweight division na ito bumalik sa paglaban. Kung nagustuhan nyo ang balita na iyon mga trops, bigyan nyo naman ako ng isang suntok sa like button dyan. Yun lamang po at maraming salamat.